Ang buhay ng tao sinasalamin daw ng mga pelikula at palabas sa telebisyon na madalas nating napapanood. Iba't iba man ang tema at istorya, nabibigyan buhay at kulay ng direktor ang bawat eksena. Hi, Mars. Malapit na mag-lunch. If you want to have lunch? Pero sa issue ng hypertension, may eksenang naisa na mabigyang linaw ang mga batikan nating direktor ng Pinilakang Tabi. Pagdating sa indie films, kilala si Direk Brillante Mendoza dahil sa kanyang mga internationally acclaimed na pelikula, isa na rito ang Kinatay. Kinakabahan ka ba? Kaya talaga pag first time, kakabahan ka. At gaya ng isa pa niyang pelikula bago pa maging captive ang health ni Direk, may pinakawalan siyang mga tanong tungkol sa hypertension. Dok, paano po malalaman na meron ng high blood pressure? Ano po yung mga simptomas na meron na pala akong high blood pressure? At saka ano yung nagkakos nito? Malalaman naman kung may high blood ng isang tao kung lagi siya nagpapagod o yung parang blood pressure monitoring na tinatawag. No? So, may iba naman kung lagi ng mataas ang BP, like sabihin natin mga 130 and up, no? Yan, hypertensive na tinatawag dyan. Pero mostly, no, lalo na yung lifestyle talaga na hindi maganda, no? Nagkakaroon talaga tayo ng hypertension. Ang BP o blood pressure ang tawag sa puwersa ng pagbuga ng dugo sa bawat tibok ng ating puso. Tumutulong ito sa pagdaloy ng dugo papunta sa iba't ibang organs ng katawan. At kapag sumobra ang presyon ng dugo, tinatawag itong hypertension o alta presyon. Isa sa pinakalaganap na sakit sa buong mundo. Ang normal na BP ngayon, nasa 110/70 na talaga. Kasi once na 120/80 ka na, that is pre-hypertensive stage na. So, ibig sabihin, once na tumaas ka na ng mga 130, 140, yan na yung mga hypertension stage 1. Kasi once naman na lower na yon, no? Lower than 90/70, dyan naman yung hypotension na tinatawag. Sa simula, walang sintomas na nararamdaman ang sino mang tinamaan ng hypertension. Pero kapag tumagal, makakaramdam na siya ng pananakit ng ulo, pagkahilo, at panlalabo ng paningin. Maaari kasi siya ang part first, yung part. Sabi nga, bilang naman kasi nagkakos talaga sabi natin yung pag-filter kasi ng dugo natin at nag-regulate kasi ng blood pressure natin ay yung organ ng kidney talaga. So, syempre, once na may problema ang kidney natin, nagkakaroon talaga ng problema or magtaas ng kidney talaga. Tapos sabihin naman natin kung endocrine problem naman siya, no? Nagkakaroon talaga ng sabihin natin yung parang mga ugat natin, parang bitterness, or hindi siya masyadong maganda. Kahit mataas ng presyon ng katawan, kaya nagkakaroon ng hypertension dahil doon. Kaya ang 2009 Cannes Best Director may isa pang diretsahang tanong kay Doc. Dok, kapag ba stress ka, pwede kang magkaroon ng hypertension? Kung stress ng isang tao, no, nagkakaroon talaga ng hypertension. Kasi, syempre, nagkakaroon talaga yung imbalance ng hormones. Syempre, once ang stress yung isang tao, nagkakaroon talaga ng decrease yung caliber ng ugat natin, no? So, that may lead to hypertension. Kapag stress ang isang tao, naglalabas ang adrenal glands ng cortisol o stress hormone para labanan ito at ibalik sa normal ang katawan. Pero sa madalas na stress, dumarami at nananatili ang hormone sa bloodstream natin na siyang nagpapataas ng presyon ng dugo. Para iwas stress, makatutulong ang pagre-relax ng katawan. Lalabas ka, parang mag-relax, mga ganon. Siyempre, pwede ka din makinig ng parang mga music na parang soothing to the ears, mga ganyan. Tapos siyempre yung mga hormones din naman kasi natin, no, nag-produce din naman talaga siya ng soothing effect sa katawan natin para maging relax yung katawan. Kaya ibig sabihin, no, in that case, bababa naman talaga yung presyon mo or mag-normalize siya. Abala ngayon si Direk Dante sa pelikulang Dry Wound ng superstar na si Nora Honor. Kaya sa puyatan, may tanong si Direk. Dok, gusto ko lang malaman, can lack of sleep ba is hypertension? It may lead talaga to hypertension. Or sabihin natin, may mga ibang mga sakit natin kasi pag
hindi talaga yung enough yung sleep. Kasi syempre, yung katawan talaga natin, kailangan din talaga ng rest, no? Kasi kung hindi naman, syempre, magkakaroon talaga ng problema sa katawan natin. Mapapelikula man o telebisyon, isa si Direk Mac Alejandre sa pinakamahusay nating direktor. Patulitan, ang opera maestra niyang Nandito Ako, na pinagbidahan pa ng international star na si David Archuleta sa Kapatid Network. Kahit naabala sa nalalapit na pagsisimula ng reality show search ng Artista Academy, ang kapatid nating direktor ay nais linawin sa issue ng hypertension. Doc, yung mga tao bang madaling magalit, yung madaling uminit ang ulo, tapos madalas manggigil, yung ba yung mga taong hypertensive? Mali yung paniniwalang gano'n. Pero mag-rise lang talaga siya ng blood pressure. Pero not necessarily na high blood na rin. Para sabihin na sinasabi nila parang high blood din lang. Pero hindi siya high blood. For example, normal naman, tumaas lang siya. Kasi yung parang nagulat na yung katawan mo eh. So ibig sabihin nun, not necessarily na tataas ka talaga beyond the normal. Silent killer ang bansa sa hypertension dahil hindi nito agad nararamdaman. Kaya si Direk Mac, may pilit pa. Doc, pag napabayaan ng hypertension, delikado ba to? Ano pwedeng mangyari sa pasyente? Mamamatay ba agad? Na-advise ko talaga na magpa-check up yung taong hypertensive. Lalo na parang hindi mo alam na hypertensive ka na pala tapos napabayaan mo. Dapat talaga magpa-check up kasi it may lead to yung stroke or yung sakit sa puso or magkakaroon din ng ischemic attack no? Or yung pagbabara dun sa utak natin. At syempre, in that case, syempre mawawalan na din ng oxygen. So ibig sabihin nun, nagkakaroon ka na ng stroke, nagkakaroon ka na ng heart failure. It may lead to that. Bukod sa puso at utak, maaaring magdulot din ito ng problema sa kidney at mata. Susunod, cut muna tayo sandali mga kapatid dahil sa aming pagbabalik, dalawang sikat na direktor pa ang hahabol sa ating usapang alkapresyon. Dok, pag mahilig ka po ba sa mga maalat na pagkain at mga nasawsawang maaalat, mas malaki yung chance mo na tumaas yung blood pressure mo? Alagang kapatid.